mission kat pwede kat mali Nupaamaan ni ahuman ang mga nagapit pote Pagkagi nupaso Maminda pa kani Nagpipida sa tida basayan Nung pag-ibisa ko'y sili Ay ko'y gipidol su Ay ko'y gitabag su Chat jili tao sili Pumabag makuli Dapat di su di te May siya di pa hindi Bumang di tanin te Nagpili titingi Lôi lê đau mang lê đau Sana lây băng ngừng lây băng Núp bi su núp pa su Ông mà nó mà đây hẹn nè Lôi lê đau mang lê đau Sana lây băng ngừng lây băng Núp bi su núp pa su Ông mà nó mà đây hẹn nè Sa isi antara makasagsara kalau isintage Maraubi ka no Makatawatin may amat sulay jari Masak matau da Yang tak bermalu bang Kari tungi kanduna Paisha pai bermalu bang Masak matau da Yang tak bermalu bang Kari tungi kanduna Paisha pai bermalu bang Tungi wakan Kalau dayo palui Mama bapa na warak pangam Na babaca ay rami Bisa ni papuso ay ramana Halak pi kaya ay hali Kami kaya ay hali Nupada na te Nupi supate Nupada na te Nupi supate Maghali na ko'y na ay ko'y mo Nung ay na hingjarang Pamakan ipunsi Tahali ay hali Norok ipunsi Nung ay na hingjarang Pamakan ipunsi Tahali ay hali Norok ipunsi Au chakagi nupisin Kat pwede kat mani Maani ang humari mga nagapetone Pagkakagi ng paso Paging kapakati Pagkakati-sitida basayan Tong pagkapisa ko'y sili Ay ko'y gipirol su Ay ko'y gitabang su Diyan-dili tawag sili Kung nabang makauki Pagkakasumite Ay siya di pa hindi Pumakita-nite Pagpidit-tidingi Lôi để nào mang lệ nào Sana lay băng ngừng lay băng Núp bi su núp pa su Ông mà nó mà đây hẹn nè Lôi để ta mang lê đau Sana lay băng ngừng lay băng Núp bi su núp pa su Ông mà nó mà đây